magsuswimming guys, April 9. So, linggo ngayon guys, ng umaga. So, ayan sila. Nandun yung ibang kasama namin. Dito po kami maliligo. Sila Ate Alma. Sa bahay sila mama. Ito yung tulay sa punso. Hanging bridge. Hi, Ate Marcel. Hali na. Tara, mag-swimming. Ate Tess, tara na. Bye-bye. So, ayun na yung mga galing sa simbahan. Nag-attend ng tonton. Si Ate Kalay. Shout out sa'yo, Ate Kalay. Hello. Ito kami, hindi mo man ako kilala. Si Ate Arlene. Yan ang pinakamaganda dito sa punso. Grabe ganyan. Amo baga? Hello. Miss Universe. Inspiring worker. Hindi siya nakauwi guys dito sa kanila. Kami lang umuwi. Shout out. Heaven yes. Ayun na, doon yata. Tuman ka to kotse. L3. Yung ano, kotse na tita na. Ay, kotse ni Tita Engay mo. Amo ka to sa tinuntun eh. Ayan si Baby Nell. Ate Junibel. Nathan. Ha? Oo, meron. Kahit saan. Nel. Dito na tayo sa... Ito yung sinakyan namin guys. Pauwi dito sa Bicol. Nakikinig ka ba? Nakikinig ka ba? Ginagamit ka. Kadakil bagang kat nga Kuya Ben. Hindi ka nabasa agad. Dito na kami guys sa sasakyan. Waiting pa sa ibang kasama. Kasi ako nang punto na ilan. Ay, hindi pa pala nag-ano. I-upload ko kayo sa YouTube ko. Kaya ika-confirm kung bibidyoan. Nakikita ka magkan? Sa YouTube ko. Ayan si Pai. Pinakagwapo sa punso. Namarangkal na. Nagalit na kaya. Hindi ka may kayo gati, Mileng? Mileng! Mileng! Come here, Mileng! Ito na sukwa. Ito yan. Kusog na doon. Mamasa ko na siya sa dagat. Magali mo ko ah. Ilayo sa rin na tayo nakapag-isaan. Bawang sa nata. Ano kanya ba? Nel, mahula ka Nel. Di muna Nel. Nel. Ha? Chop na. Baba na ka to. Bukan isipay may babad. Amo may di babad sumwa. Doon daw sa bahay ni Tita Bingkay dumaan, pumunta. Akala ko magurang. Oh, ba't may mga saging? Ay, may pakrid to. Ah, may pakit. Baba niya yung mga ano. Doon ka rin kitabingkay? Doon sa kayo tabingkay? So ito guys, waiting pa rin kami sa ano mga kasama namin. Sayang kaya, bakit ikaw? Wala pa yung isang sasakyan, yung kay Madam Ingkay.
Sama ako. Titingnan ko na guys tong damit ko at saka outfit ko. Itong sandals. Yung sandals ko guys, na albor na to. Yung damit din na albor na to. Pag balik ko dito mamaya pag tapos swimming, bibigay ko na tong damit ko. At saka tong suot ko. Sandals. Micaela. Ayun sila mama. Later naman. Lumpia, iyan pa din. Pero ito na. Hindi. Nakaprosin na. Mas prosin siya. Nakakay ko na.
punong parking. Fiesta ba dito? Ay, naku. Bababa na. Hoy, Nathan, tama ng... Tama. Bababa na tayo. Ay, it's not. Yan, no, yan kami Ate Shay. Yes, kaway-kaway. Plus basic, lol. May parking na matakbo ako itong palo. Kasana. Dito na lang tayo sa labas mag-park kasi baka mamaya pag maaga tayong umuwi. Si Joan. Pwede naman kayo dyan? Amo na-drive pa lang si Jo. Okay. Si Joan pa lang ka na na-drive. Ang galing Bababa na kami, guys. Palit pa lang sila ni Nunoy. Kaya, nakamagay din si Jo. Wala parkingan. Pwede na, Mar. Ay, May digay sa labas na lang kayo, Jomar. Yung lang ito sa labas. Pakina. Sa'yo naluwas pa. Hindi, wait lang. Ah, ide. Hindi na Hindi siya na nakad siya sa luwas. Magbaba sa layo. sign, Mar. Hindi, Mar. Sa parkingan. Apo, pwede na. Mar, hindi ako bababa. Pwede na lang. Ah, sige. Oo, dyan na. So, ayan. Nagbaba na ang mga chicks. Ay! Ay, sa munan. Bulibok na daw. Nagpa-reserve, dapat ka nagpa-reserve na katagay kuya ba? Oh! Ta! Ta! Wala ko na. Cha ako na, cha! Hi! Dito na ako. Natin na naman. Buwatan yun. Nagkanang para ako na ako. Ay, si Daddy. Ay, ayaw na kay Daddy. Targaro ka nagkaiya. Dito sa likod ni ring auto. Joke lang. Ayaw na ni Daddy boy. Magkarga boy. Maaga tayo. Nalipat kami ng ano, paliguan. Kasi fully book na dito. Ilagay mo dyan. Lalagyan nilang ano na tayo. Yaba! Jade! Nakakuha na yan. Oo. So, ayan. Nandito na kami guys. Ate. Wala skis. Oo. Hindi, 30 minutes na lang. Kapag kayo nag-ano na. Hindi sila dumating. Kanina kami na. Ayun, alas 10 kasi. 30 minutes na. 30 minutes. Kung wala, di kami na dito. O, sige. Burita ka na ulo yan. Magdadasal na ako, malay pe. Sige, magdasal na. Malay pe, magdadasal na ako for 30 Magdasal kayo na. Ay, dito ka na muna. Halika na. Ah, nandiyan na. Dalhin ko muna to dito sa ano. May buhangin. Ate Jade. Ay, first time ni Ate Jade oh. Ligo na ako. Nang nakita yung gandang view. Yay! Sige na. Takbo-takbo na. Nakapajama ka ba? Tanggal ng ano. Wala kang damit na dala. Damit na yan. Ito yung dagat guys oh. Dito sa Piodoran Albay. Ang daming naliligo. Siya, lami na tayo. Ate She! Ate She! Hawakan mo si Nathan. Wag, mamaya na.
Mamaya na, balikan mo muna dito. Dito muna ate gang, baka malunod kayo dyan. Hindi ka pa naman marunong maglangoy. We. Mamaya na. Tayong tatlo. Eh, padampi mo lang doon ah. Mamaya na kasi. Lilipat pa daw tayo eh. Lilipat pa daw tayo. Kami nga umihi kanina doon nasa likod ng sasakyan. May nabibilhan bang salbabida? Oo. Magsalbabida tayo gang. So, yun lang muna guys. Baka malubat ako. Walang pang picture. Bye guys!